Ayan guys, so aside from me and Kyle, so mayroon na nadagdag. Nadagdag talaga. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. So hi guys! So welcome back to our another video. So ngayon guys, habang nagva-vlog ako, so ngayon isi-share ko na sa inyo. So ayan guys, so aside from me and Kyle, so mayroon na nadagdag. Nadagdag talaga. So mayroon na kaming nadagdag na kasali sa room. So, hindi siya tao, kundi isang pet. So, isang hayop siya. So, isang bird. So, ang pangalan niya, so, ang pinangalan namin siya na Molly. So, yung si Molly is, bigay ito sa friend ni Kyle, nakasama niya sa work. So, kasi nga, marami na silang bird sa bahay. So, kaya, shinare nila sa amin. So, binigay nila sa amin. And then, tinanong mo na si Kyle if gusto niya. And then, tinanong din ako ni Kyle na kung gusto ko bang mag-alaga ng bird. Kasi, let's try, sabi ko. So, ngayon, kaya, nung last week, supposed to be, we're gonna pick Molly in their home or in their house. But, I think it's late already. So, we've decided na the friend of Kyle, the one will bring at her workplace. And then, Kyle will bring it home. So, ayun, so at that day, so after ng work ni Kyle, so dinala na siya. And then that one is Monday, last Monday. So this last Monday, so dinala na niya si Kyle dito after ng work niya. So ayan, so may bago na kaming pet. And then we call her Molly. I don't know if it's a boy or a girl, his or her. And then basta tawag ko sa kanya is Molly. So, ayan. So, nandito po si Molly. Ayan. Say hi to Molly. Say hi to everyone. So, hi guys. Sabihin mo, hi guys. Welcome back to your channel. Molly. Ayan, may pakindat-kindat pa si Molly. Siguro antok na to siya. Or gutom. Molly. Gutom ka ba? Or antok ka na? So, ayan guys, so this is Molly. Our new pet, or our new baby. Oh, charot. Baby talaga. So, siya muna ang baby namin, ni Kyle. So, si Molly. Ano siya? Si green parrot siya. So, it's a green parrot pala siya. And then, bakit mo kinagat yung mga, niya yung mga niya, yung feather. Tsaka siguro nakakatihan na to. Maliligo ka? And then, ito po si Molly. So, actually, to siya? Bigay ito sa asawa ng friend. Wait. Bigay ito siya sa asawa ng friend ni Kyle na katrabaho ni Kyle. Kasi, yung asawa niya is yung boss niya, ang daming birds. So, sa bahay nila. So, ayun. So, sa dami ng birds na sa kanilang loob ng bahay. So, hindi na maalagaan lahat. Kasi nga, nagsisimula ito sa dalawa, parang lovers. So, lovers siya. And then, ngayon, ayun, nagka-baby. Ayun, dumami sila, nagka-baby. And then, yung space is not enough na siya, so, sa kanila. So, ang boss niya, nag-decide na ibigay na lang sa iba. So, kaya, tinanong ng friend ko if gusto niya. So, ayun, so, gusto daw niya. And then, nang dumami na naman ng dumami, and then ngayon sa kanilang bahay, ng ka-workmate ni Kyle is 4 ang nandun. So, pang-5 to siya, si Molly, kaya binigay na to siya sa amin, si Molly. So, ayun, so may partner to siya, green parrot din siya. So, green parrot din siya. And then, ang name dun is, so, ayun, tinawag ko din siya na si Polly. And then dito si Molly. Si Polly yung nandun. Nandito si Molly. So, ayan na guys. So, ayan, this is our new pet. So, actually, wala pa siyang bahay.
Kasi in-orderan pa namin siya. So, kaya dito muna siya sa box. Actually, nasa box siya. Nakatira ngayon or nakastay for the meantime. It's because hindi pa dumarating yung in-order namin na cage para sa kanya. Hindi naawa na nga kasi minsan nga naawa na ako. Ilang days na to siya nagstay sa box. Nung Monday pa, mag 1 week na siya. Magwa 1 week na siya, nasa box lang siya. Ayan, antok na siya. Ayan, papikit-pikit na siya. Nung Monday pa siya, kaya naawa na ako. So, nung one time, pinakawala namin dito sa box. Ayan, lipad siya ng lipad dito. Hanggang naglambitin dun sa mga charger. Natatakot ako baka siya ay makuryente dun sa mga charger. So, kaya sabi ko, bilhan na natin ng cage. Hindi namin alam kung saan makabili ng cage dito sa Macau. So, nakita namin sa Taobao. So, we tried to order in Taobao. So, hindi pa siya dumating. So, ayan. So, kaya, for the meantime, nasa box pa siya. So, kawawa nga siya dun sa box. Kasi nga, lonely pa siya. Wala siyang makikita. So, ayan. Papikit-pikit na siya, guys. Antok na siya. Molly? Are you sleeping? So, hoping next week, magdarating na yung cage niya para doon na siya sa cage magstay at saka matutulog. And then, at least, makikita niya kami siya. Makikita niya kami. So, kaya hayun. So, ayan. Natutulog ka na? So, this is Molly. So, so, ayan na guys. So, this is Molly. So, ayan. Magbabay muna kami. At parang antok na siya eh. Antok ka na? Kasi nga papikit-pikit na yung mata niya. Happy see guys. Papikit-pikit na siya. Ano? Tulog ka na? Antok na siya. Kasi nga gabi na siya. So, ayan. So, tulog ka na. Ha? Tulog ka na. Good night. Tulog ka na. Ilagay ko na siya guys sa box para matulog na siya kasi nga yan, papikit-pikit na siya. And then, kumain na to siya kanina eh. Kumain na siya, tsaka madumi na siya. Kailangan na siya yung food. Kailangan na niyang maligo. Paliguan ko to siya sa Sunday siguro. So, ayan na Molly, magbabay ka na. So, ayan na guys, I've met Molly, our new baby, or new pet. So, see ya. So, bye guys. So, see ya in our next vlog. So, ayan. So, ipapakita ko po sa inyo kung gaano siya ayan guys. So, actually, before siya dumating dito, so, ayun, video ko siya. Anong pinagagawa niya. So, ayan. Kung paano siya kumain, or paano siya maglaro, or lumilipad dito sa bahay. So, ayan guys. So, ipapakita ko po din sa inyo yun. So, ayan. So, magbabay muna kami guys. At, see you in our next vlog. So, don't forget to like and subscribe. And hit the notification bell so that you'll be updated in our next video. Bye! Magbabay ka dun. So, bye guys!